Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ay sanga ng kalamansi. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko tanggalin yung tinatawag na sayon. Yan po yung tinatawag na sayon. Galing po yan sa kalamansi. Ang gagawin natin dyan, idudugtong natin sa puno ng suha. Ididikit natin to sa sanga ng suha. Papakita ko rin sa inyo kung paano idugtong ang sayon na ito, sayon ng kalamansi, sa sanga ng suha. O pwede nyo itong gawin sa mga citrus tree. Kumbaga yung puno mo ay suha, pwede mong dugtungan ng kalamansi, dalandan, dayap o lemon, basta citrus family kung tawagin. Pwede mong gawin ito. Papakita ko sa inyo. Ito isa nga ng suha. Yan, ganito paano yung procedure ng pagbabading. Yan. Tapos ididikit mo dito yung sayo ng kalamansi. Yan. Yan. Ito yung sayo ng kalamansi. Idudugtong natin dito sa sanga ng suha. Yan. Ito yung grafting tape. Stretchable to. Yan. Dali lang. Yan. Babalutan mo lang siya. Yan. After 15 days, tatanggalin natin itong tape. Makikita natin yan. At didikit na yung sayon doon sa sanga ng suha. At magkakaroon na ito ng dahon ng kalamansi. Yan. Ganyan. After 15 days ito, tatanggalin tong plastic at titingnan natin kung nakadikit na yung sayo ng kalamansi dun sa sanga ng suha. Ayan, bubuhulan natin. Ayan. Patapos, lalagyan mo ng gatla dito sa ibabaw. Yan, ganito. Ayan. Ang
purpose nito para yung bitamina nung halaman hindi na makarating dito sa pinakadulo at mapunta na doon sa nilagay kong sayon. Yun, kailangan gagatlaan mo dito sa ibabaw. Yan. Okay. Ito po yung isa kong puno ng suha. Mga 3 taon na ata ito dito sa aking rooftop. Yan. Namumunga na siya. Ito, may isang bunga. Yan, makita nyo, ang laki na. Ayan, oh, bunga ng suha. Actually, yung pagbabading, ginawa ko na rin ito nung kasalukuyang na lockdown. Ang ginawa ko dito ay dinugtungan ko ng sayo ng kalamansi. Then after 1 month, ayan, oh, kung mapapansin mo, may bunga na siya. Ayan yung dinugtong ko na kalamansi. Ayan, may bunga na siyang isa. So yung suha ko, ayan yung suha, dinugtungan ko ng sayo ng kalamansi. Ayan, oh, nakakatawa, may isa na siyang bunga. At dito naman sa baba, mapapansin nyo, mayroon na siyang isang malaking bunga na suha. Marami na rin akong dinugtong o budding kung tawagin. Ito, yan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, hinihintay ko ring magkaroon ng dahon. Mga 15 days na yan na ibuds ko. Ayan. Pero yung una, may isang buwan na ito. Ayan, nakapagpa bunga na ako doon sa sanga ng suha ng isang pirasong, ayan, kalamansi. Nakakatuwa kasi yung suha ko, mayroon na akong bunga ng suha at nagkaroon din ako ng bunga ng kalamansi. Nakakatuwa, no? Ito yung epekto sa akin nung lockdown. Mahilig kasi ako sa mga halaman at mga ibon. Kaya ito'y pinaglilibangan ko pag wala na akong masyadong ginagawa.